Hi! We are now at week 2 of quarter 2. At ang topic natin para sa linggong ito ay concept of ratio and proportion and different types of proportion. So, bago mag-umpisang manood, don't forget to comment hashtag your full name, hashtag watching Math 6Q to W2 Lesson 1, and after watching, don't forget to comment hashtag your full name, hashtag I am ready Math 6Q to W2 Lesson 1. Ano ba yung tinatawag na proportion? Ang proportion ay isang mathematical expression na nagpapakita ng at least two different ratios na pareho or equal. Okay? Don't forget ha, ang proportion ay at least two different ratios. Dalawang magkaibang ratios na equal. Pwede siyang isulat in fraction form gaya nito o kaya ay column form na parehong binabasa ng A is to B as is equal to C is to D. So, kahit ano pa man ang presentation ng proportion, pareho lang silang binabasa gaya na itong example. Okay? It has two main parts. May dalawang bahagi ang proportion na tinatawag na extremes and means. Ano ba yun? Ito yun. In the example, A is to B equals C is to D, ang means ay yung terms na B and C. So, sila yung dalawang terms na katabi ng equal sign. Don't forget that ha. Yung dalawang terms na katabi ng equal sign, ang tawag sa kanila ay means. Whether in fraction form or column form, yan yung means, yung dalawang terms na katabi ng equal sign. And then yung extremes, sila naman yung dalawang terms na nasa dulo, magkabilang dulo. Itong nasa unahan, represented by A, at itong nasa dulo, represented by D. Ang tawag sa kanila ay extreme. So, yun ang dalawang part ng proportion, means and extremes. Tandaan yan kasi napaka-importante na matandaan nyo at alam ninyo, mamaster ninyo ang parts ng proportion kasi gagamitin nyo sila mamaya, yung knowledge nyo tungkol dyan sa pagsosolve. Okay? The expression A is to B equals C is to D is a proportion. At kapag kinumpute natin sila, ang nangyayari ay ganito. Minumultiply yung extremes at minumultiply yung means. Yon ang number one reason kung bakit dapat alam nyo kung ano yung means at saka yung extremes. Kasi kapag nag-multiply to find out kung talagang equal sila, kasi hindi naman pwedeng sabihin lang na equal without any proof or evidence, di ba? To make sure na yung itong nasa unahang ratio at yung nasa pangalawang ratio ay equal talaga para masabing sila ay proportion, kailangan mong i-multiply ang means at saka yung extremes. Ito yon. So, tandaan, open and close parentheses is used to show multiplication. Ang operation na nare-represent ng parentheses ay multiplication. So, ma-encounter niyo yan as we go on with the lesson na ang means at saka ang extremes at ang means ay minumultiply to find out if they are really equal and if the ratios are proportion. Well, let us have an example. Tell whether the ratios form a proportion or not. So, aalamin daw natin kung yung ratios na ipapakita ay talagang equal or proportion o hindi. So, here are the ratios. 3 is to 4 and 6 is to 8. Kung mapapansin nyo, may kulay ang 4 at 6 dahil sila ay ano nga? Yes, they are the means. At may magkakulay din ang 3 and 8 because they are the extremes. So, we will do cross multiplication. I-multiply natin yung 3 at 8 dahil sila yung extremes at i-multiply natin yung 4 and 6 dahil sila ang means. So, when you multiply 3 and 8, that's 24. And when you multiply 4 and 6, that's 24 also. So,
this given or this ratios is a proportion because their products are equal. Well, let us have this one. Yung unang example ay in fraction form. Let us have here the column form. 4:5 and 6:9. So again, let's do cross multiplications. Let's multiply 4 and 9 because they are the extremes. And let's multiply 5 and 6 because they are the means. 4 by 9 is 36, while 5 by 6 is 30. So, it is not a proportion because their products are not equal. So, yun yung sinasabi ko kanina na importance ng means and extremes. Yung knowledge nyo tungkol doon kasi laging mag-partner ang means at mag-partner ang extremes. O, eto na ngayon ang pangalawang example. Ito naman ay ginagawa kapag may nawawalang term. Finding the value of x or finding the missing term in a proportion. O, here is the given. 2:4 equals 3:x. So, kung mapapansin nyo, nawawala yung isang term, kaya siya ay nirepresent ng x. Anong part ng proportion yung nawawala? Yes, that's the extreme. So, mag-cross multiply tayo. Dahil ang extremes ay 2 at x, imumultiply sila. At imumultiply naman ang 4 at 3 dahil sila ang means. So, 2 times x, of course, is 2x. And 4 times 3 is 12. So, kapag ganito na may x, ang gagawin lang dyan ay magka-cancel o magdi-divide. Kung ano yung number na katabi ng x, siya yung gagamitin yung divisor. So, dahil ang number na katabi ng x ay 2, automatically, i-divide mo yung 2x sa 2 at i-divide mo rin yung 12 sa 2. O dahil pareho naman silang 2, pwede mo na silang i-cancel, maiiwan ay x, at ang 12 divided by 2 naman, ang sagot ay 6. So, the missing value of the proportion is x. Paano natin malalaman kung tama? Siyempre, kailangan natin ng checking. So, 2:4 equals 3:x ang given. I-substitute natin ang x ng 6 kasi yun yung sagot. So, magiging 2:4 equals 3:x. Tapos, magko-cross multiply tayo syempre. I-multiply natin yung 2 sa 6 at yung 4 sa 3. 2 times 6 ay 12 at 4 times 3 ay 12 din. So, tama yung sagot na 6. It is correct dahil ang products nila ay equal. Okay? So, ganon ang pagkuha ng value of x or missing term sa proportion. May tatlong klase or types of proportion. Ano-ano yon? Number 1, direct proportion. Tandaan ha, ang number 1 type of proportion ay direct proportion. Ang ibig sabihin nito ay ganito. Kapag ang isang quantity ay nadadagdagan, ang isa pang quantity ay nadadagdagan din at the same rate and vice versa. Anong ibig sabihin nun? Kung sinabi dito ng isang quantity ay nadadagdagan, dapat ang isa din ay nadadagdagan. O kaya, ang vice versa nun ay kung isang quantity ay nababawasan o decreases, ang isang quantity din ay dapat decreasing or decreases o nababawasan. O, tingnan nyo ang example. Yung unang quantity ay nire-represent ng A. Siya ay increasing. From 1, naging 2, naging 3, naging 4, naging 5. Yun namang letter C, yung example na isang quantity, ay increasing din. Kasi yung 10 ay naging 20, 30, 40, 50. Yun ang ibig sabihin ng when one quantity increases, the other quantity increases too. Or vice versa. Ano naman yung inverse proportion? Ang inverse proportion ay ganito. When one quantity increases, the other quantity decreases. So, magka-opposite o magkabaligtad yung dalawang quantity. Kung yung isa ay nadadagdagan, ang isa daw ay nababawasan or vice versa. Ibig sabihin, kung ang unang quantity ay nababawasan, ang pangalawang quantity naman ay nadadagdagan. Yun ang ibig sabihin ng vice versa. O, tingnan nyo sa example. Yung unang quantity
ay increasing. From 1, naging 2, naging 3, naging 4, naging 5. Yung pangalawang quantity ay decreasing kasi from 50, naging 40, naging 30, naging 20, naging 10. So, yon ang pinupunto ng inverse proportion. Kaya nga sinabing inverse, ano ba ibig sabihin ng inverse? Magkabaligtad o magkaiba. Yun ang ibig sabihin nun. And ang huli ay partitive proportion. Madali lang itong tandaan, mga anak, kasi the word partitive has the word part, meaning bahagi. Kasi sa partitive proportion, may involved na isang buo o yung tinatawag na whole na hinahati into parts that is proportional to the given ratio. Anong ibig sabihin ng proportional? Yung mga bahagi na hinahati mula sa isang buo ay katumbas daw ng ibinigay na ratio. Etong example. Lagi kayong makakakita ng given ratio sa isang partitive proportion. Kaya pag sa problem, nakakita kayo ng ganitong example ng ratio na kung saan minsan ang term ay 3, minsan ay 4, kagaya nito, alam na agad ninyo na partitive proportion ang involved doon sa problem na yon. Meron ding involved na whole, gaya nito, ang whole na given ay 28. Ito yung kabuuan. At kapag sinabi namang partitions ang talagang eksaktong bahagi ng isang buo. Itong partitions na ito ay nagmula doon sa 28. Paano makukuha yung partitions? Makukuha ang partitions o yung totoong bahagi ng isang buo sa pamamagitan ng given ratio. So, ang given ratio ang gagamitin para malaman mo ano yung partitions o ano yung iba-ibang bahagi na bumubuo doon sa isang buo o kabuuan. Mas maiintindihan yan mamaya kapag nagbigay na ako ng example. Okay? So, tandaan, may 3 klase o types ng proportion: direct proportion, inverse proportion, and partitive proportion. Let us have an example para sa direct proportion. Mayroon daw 120 families sa evacuation center. At ang pamilyang yon, yung 120 families, ay nakakaubos ng 1,500 kilograms ng idinonate na bigas sa 3 linggo. So, 1,500 kilograms ng bigas sa 3 linggo. Paano daw kapag 1,000 kilograms lang ang bigas? At ang tanong, gaano katagal itong magagamit ng 120 families? So, 1,500 kilograms sa 3 linggo, yung 1,500 ay naging 1,000. Ano kaya ang mangyayari? Yun kayang 3 weeks ay madadagdagan o mababawasan? So, ano ang analysis nyo dyan? Sa problem na ito, kung ang kilograms ng bigas ay nabawasan mula 1,500 at naging 1,000 na lang, ang bilang ng linggo na sila ay gagamitin o ang bigas ay kakainin ay mababawasan din, di ba? Kasi nabawasan yung bigas, mababawasan din yung panahon na kakainin yung bigas. So, yung 3 weeks ay mababawasan at iyon ay i-represent natin ng N, na ang ibig sabihin ay still unknown, N weeks. At yan ang hahanapin natin. Ano kaya ang bilang ng linggo na kung saan yung 1,000 kilograms of rice ay magagamit ng mga 120 families sa evacuation center? So, tingnan natin ang solution. So, meron na tayo ngayon dito ang given ratios na bubuo sa proportion. Ano nga ang proportion? Direct proportion. So, 1,500 is to 3 equals 1,000 is to x. Itong 1,500 ay nagre-represent sa bigas dito sa unang ratio. Kaya dapat dito sa pangalawang ratio, 1,000 ang uunang isulat. Kasi di ba napag-aralan natin doon sa week 1 na sa pagsusulat ng ratio, dapat kung ano yung naunang term sa unang ratio, ganon din dapat isusulat sa pangalawang ratio.
Kaya ganyan, dapat ang pagsusulat niyan, ano? Ang 1,500 ay nagre-represent sa bigas, kaya dito ay inuna ring isulat ang 1,000 na nagre-represent din sa kilo ng bigas. And then, ang kasunod ay yung 3 which represents the weeks. At dito sa dulo ay yung X na hahanapin natin. At yun ang magiging sagot. So, let us now multiply the extremes which are 1,500 and X. Kaya naging 1,500 times X. And let us multiply the means 3 and 1,000. Kaya 3 times 1,000. So, 1,500 times X equals 1,500X and 3 times 1,000 equals 3,000. Gaya ng itinuro ko kanina, kapag may X na ganito, kung ano yung katabi niyang number, yun na ang magiging divisor para mag-divide. So, itong 1,500X, itong 1,500X at 3,000 ay i-divide natin sa 1,500. So, 1,500x divided by 1,500 equals 3,000 divided by 1,500. So, kakansilin na natin yung 1,500 dahil sila ay pareho. Matitira ang x at ang 3,000 divided by 1,500 naman ay 2 ang sagot. Kaya yung nawawalang term ay 2. Tingnan natin kung tama. Let us do the checking. 1,500 is to 3 equals 1,000 is to x. So, papalitan natin yung x ng 2. Magiging 1,500 divided by 3 equals 1,500 is to 3 equals 1,000 is to 2. So, let us multiply the extremes, 1,500 times 2, and let's multiply the means, 3,000 times 100. So, the answer is 3,000 equals 3,000. So, the products are equal. Ang ibig sabihin, tama yung ating sagot na 2. So, the missing term is 2. Therefore, the 1,000 kilos of rice will be consumed in just 2 weeks. Kung yung 1,500 kilograms daw ay 3 weeks na mauubos, yung 1,000 kilograms ay 2 weeks lamang nakakainin ng mga nandun sa evacuation area. Okay, so the answer is 2 or 2 weeks. Yon ang direct proportion. O, eto naman ngayon ang example ng inverse proportion. Si Robin ay 20 minutes na sumasakay at ginagamit ang kanyang bisikleta mula sa bahay nila papunta sa grocery store. At ang time na involved ang speed niya, yung time ay 20 minutes. Ang speed na involved ay 20 kilometers per hour. So, mula sa bahay nila hanggang sa grocery store, 20 minutes tinatakbo ni Robin gamit ang bicycle na may 20 km per hour ang speed. Kung gusto niyang iksian ang travel time mula 20 minutes papuntang 16 minutes with the same distance, yung mula pa sa bahay hanggang sa grocery store, gaano kabilis daw siya dapat magbisikleta? So, tingnan niyong mabuti ha. Mula 20 minutes, magiging 16 minutes. So, ano yun? Tumaas o bumaba? Tama. Bumaba. Bumaba yung time from 20 minutes to 16 minutes. So, kung pabababain niya yung time, ano kayang mangyayari sa speed niya? Tataas ba itong 20 o bababa? Tama. Dapat ito ay tumaas, 'di ba? Kasi paiiksiin niya yung oras eh. So kaya siya naging inverse. Kasi ito ang nangyari, yung 20 ay naging 16. So that's decreasing. So anong dapat mangyari naman doon sa speed? Dapat ang speed ay increasing. O 'di ba? Hindi sila pareho. Yung isa ay decreasing, yung isa naman ay increasing. Para mas maintindihan nyo, tingnan nyo ito.
Sa problem na ito, if the travel time needs to be shortened, kung paiiksiin daw yung 20 minutes at gagawin 16 minutes, ang travel speed ay dapat madagdagan mula sa 20 km per hour papunta sa N or kph. Ito yung ating hahanapin. Kung madadagdagan yung 20, magiging ano siya? So, yun ang hahanapin natin. Paano ba ang paggawa ng inverse proportion para masigurong tama ang sagot? Form the initial proportion using the given ratios. Ang unang dapat gawin ay isulat nyo rin siya na para bang direct proportion. Kung ano yung ginagawa sa direct proportion, isulat nyo siyang ganon. Pero, hindi doon matatapos. Pagkatapos nun, isuswap nyo. Ibig sabihin ng isuswap, pagpapalitin nyo ng pwesto. Maaaring yung first at third terms ang inyong pagpapalitin o kaya ay yung second and fourth terms. Alin man doon sa dalawang magka-partner na yun ay pwede. At pag napagpalit nyo na ng pwesto, ang alin man doon sa dalawang magka-partner na yun, saka kayo magko-cross multiplication para makuha yung n o yung unknown. Iisa-isahin natin para mas madali niyong maintindihan. Ito yung initial proportion na sinasabi ko. 20 minutes is to 20 km per hour. Ito yung una niyang takbo, di ba? Ito yung unang time at yung speed niya. Tapos gagawin nating 16 minutes is to n kph. Yan yung initial proportion. Okay? Ito yon. Tinanggal ko lang yung units, kaya naging 20 is to 20 equals 16 is to n. Ayan na. Gagawin na natin yung pangalawa, yung tinatawag na with swapping. Tingnan nyo. Hindi ba ang extremes dito sa initial proportion ay 20 at saka n? Tapos ang means ay 20 and 16. Tingnan nyo ang nangyari. Naging ano siya? 16 is to 20 equals 20 is to n. So, anong pinagpalit? Tama, pinagpalit yung first and third terms. Pinagpalit ng pwesto, yun ang ibig sabihin ng swap, pagpapalitin ng pwesto. Yung 16 na dati ay pangatlo ay napapunta sa unahan at yung 20 na dati ay nasa unahan ay napapunta sa pangatlo. Hindi na bago yung second and fourth terms. Pwede rin naman na ang gawin ay second and fourth terms ang pagpalitin ng pwesto. Tingnan nyo. Dito, yung 20 ay narito sa pangalawa at yung n ay narito sa pang-apat. Pero dito, sa swapping, ang nanaganap, ang n na nasa pang-apat ay napapunta sa pangalawa at ang 20 na nasa pangalawa ay napapunta sa pang-apat. So, alinman sa dalawang yan na paraan ng pagsaswap ay maaari niyong gawin kapag ang involved ay inverse proportion. Paano nga malalaman kung inverse proportion ang involved? Kapag ang isang quantity ay increasing at ang pangalawang quantity ay decreasing. O kaya, ang isa ay decreasing at ang pangalawa ay increasing. Okay? So, pagkatapos nyo silang iswap, gagawin na ang cross multiplication. So, tingnan natin. Ito yung ginamit. Itong una, na kung saan ang extremes ay 16 at n. Kaya minultiply 16 times n at ang means ay 20 and 20. Kaya minultiply din sila na 20 times 20. So, 16 times n is 16n and 20 times 20 equals 400. So, gaya ng kaninang ginawa natin sa direct proportion, kung ano yung katabi ng n, yun ang magiging divisor o doon i-divide yung mga numbers na nasa left and right. So, we will divide 16n and 400 by 16. Ayan. So, dahil parehong 16, pwede nang i-cancel, matitira ay n, at 400 divided by 16 naman ay 25.
So, the answer is 25 km per hour for 16 minutes. So, paano natin siya i-check? Ganito. Para malaman nyo kung tama ang inyong sagot, babalik kayo doon sa proportion na ginamit nyo with swapping. Hindi dito ha, sa initial proportion, dito na doon sa proportion na with swapping kasi ito naman talaga yung proportion na dapat para sa inverse proportion. Okay? Dito kayo babalik ha, doon sa may nag-swap na. So, yung 25 ay nire-represent ng n. So, kung yung n ay nagre-represent sa 25, imumultiply nyo lang, di ba? 16 times n, which is 25. Parang ganito. So, 16 times 25 equals 400. And 20 times 20 equals 400 as well. So, tama yung sagot na 25 or 25 kilometers for 16 minutes. Kung gagawin natin siyang proportion na ipinapakita yung 25, magiging ano siya? 16 is to 25 equals 20 is to 20. That's the inverse proportion. Okay? Ngayon naman ay gagawin natin ang partitive proportion, yung pangatlong type ng proportion. Sa problem, ito ang sinasabi. Ang isa daw glass of jar ay may 64 chocolates. Kung saan paghahati-hatian ng tatlong tao ang chocolates at sila ay sina Pepe, Dave, and Ray. At ang ratio para mahati nila ang 64 chocolates ay 1:1:2. Ang tanong, ilang chocolate ang matatanggap ng bawat isa? Kung mapapansin nyo, ang ratio ay kakulay ng pangalan ng mga tatanggap ng chocolate kasi nire-represent ng bawat term ng ratio ang mga taong ito. So, 1 is for Pepe, 1 is for Dave, and 2 is for Ray. Kung matatanda nyo, sinabi ko kanina na sa partitive proportion ay nakikita ang ganitong uri ng ratio. So, kapag nakakita kayo ng ganitong ratio na kung saan ay involve ay tatlong terms o sometimes apat pa nga, iyon ay clue na nagsasabi na ang proportion na involve ay partitive. Sa problem na ito, ang ibinibigay ay ang kabuuan o total, which is 64. Siya yung total ng chocolates. At ang ibinigay ay ratio. So, ang ating hahanapin ay yung nire-represent ng bawat term na ito sa ratio para malaman kung ilan ang chocolate ng bawat isa. Okay? So, gumamit muna ako ng visualization kasi pwede naman yon para magkaroon kayo ng idea kung paano ba makukuha ang sagot. Ngayon, bakit kaya nahati sa apat na bahagi ang visualization na ito? At kung makikita nyo, lahat sila ay mula number 1 hanggang 16. Ganito kasi yon. Yung pagkakahati nila sa apat ay nagmula dito sa given ratio. Okay? Kapag inad nyo yung 1, 1 at saka 2, ang total nila ay 4. And then, saan naman kaya naging apat na bahagi itong visualization? Saan naman ang galing yung 16? Ang 16 ay nagmula sa pagdi-divide ng 64 into 4. 64 divided by 4 equals 16. So, kita na agad na yung 1 na nire-represent ng chocolate ni Pepe ay 16. Yung isa pang 1 para kay Dave ay 16 din at yung 2 na para kay Ray ay dalawang 16 ang katumbas na kapag inad ay 32. So, anong ibig sabihin? Si Pepe ay may 16 chocolates, si Dave ay may 16 chocolates, at si Ray ay may 32 chocolates.
Base doon sa ratio na 1:1:2, gaya ng sinabi ko, si Pepe ay makatatanggap ng 16 chocolates, si Dave ay 16, at si Ray ay 32. Okay? Kapag inad nyo yung 16 plus 16 plus 32, ang total niyan ay 64. Okay? So, tama ang ating visualization. Pero, kung para ipakita ang computation, ganito naman ang gagawin. So, ito ang total, 64. Ito ang ratio, 1:1:2. Ang una, tingnan natin, given ay 64, 1:1:2. Then, ano ang required given? Ito yon, yung ginawa natin kanina. Inad natin ang 1 plus 1 plus 2, yun yung 4. Yun yung total ng ratio. And then, itong term multiplier ay inisip ko lang ito. Hindi nyo ito matatagpuan sa libro o kung saan mang tutorial video kung manonood kayo ng ibang tutorial videos. Okay? So, ito ay inisip kong paraan upang mas mapadali sa inyo ang pagsasagot ng partitive proportion kasi mga anak, hindi naman lagi na ganito ang magiging given kapag partitive proportion ang involved. Dito sa example na to, ang given ay total at saka yung ratio. Paano kapag ang nawawala ay yung mga parts? Hinahanap natin yung mga parts na bumubuo doon sa kabuuan. Paano naman kung sa susunod na problem ang nawawala naman ay yung total at ang hahanapin naman at ang given naman ay parts at saka ratio? Hindi applicable itong ginagamit nating computation. Pero kung matututunan nyo kung ano yung term multiplier, mai-apply nyo yan kahit sa ano pa mang uri ng problem na ang involved ay partitive proportion. So, paano yon? Kung ano yung given, kagaya nito, ang given ay total, 64. I-divide mo siya dun sa isa pang given o dun sa kapartner niya. Sa problem kasi na ito, ang magkapartner ay 64 at saka 1:1:2. Hindi mo naman pwedeng i-divide yung 64 sa 1:1:2. Kaya kukunin mo yung total niya, which is 4. Kaya 64 divided by 4 equals 16. So, tandaan nyo itong 16 na ito kasi mahalaga ito sa susunod na computation. Gagawa na tayo ngayon ng equation. Lumalabas, ang 16 ay katumbas ng 1. Diba? Kahit no sa visualization natin, ang katumbas ng term na 1 ay 16. Kaya magiging 1 times 16 plus. I-add natin ha. Bakit kailangan nating i-add? Kailangan nating i-add para mapatunayan na kapag in-add natin siya, ang magiging total ay 64. So, 1 times 16 plus 1 times 16 plus 2 times 16. Saan ang galing itong mga numbers na itong 1, 1 at 2? Ayun, doon sa given ratio. Saan galing yung 16? Dito, sa sagot sa ating term multiplier. Okay? Paano nakuha nga uli yung 16? Dinivide yung total which is 64 sa total ng ratio which is 4. Okay? So, let us see the answers. Ang sagot ay 16 plus 16 plus 32 equals 64. Diba? Kasi ito yung sagot dito, oh. Okay? And then, pag inad mo yung tatlong addends na yan, ang sagot ay 64 din. Kaya, si Pepe ay may 16 chocolates, si Dave ay may 16 chocolates, at si Ray ay may 32 chocolates. So, tama. Kapareho nung visualization na nakita nyo kanina. Pero this time, ginamitan nyo siya ng equation. Okay? So, ganon kapag partitive proportion. Tandaan ha, yung term multiplier, kung ano yung involved o kung ano yung given na numbers or ratio or kung ano man doon sa problem. Okay? Okay, punta na tayo sa mga learning tasks. Itong learning task na ibibigay ko as examples ay halos kapareho ng makikita sa inyong module. At kung mapapansin nyo rin, ibinibigay ko na ang sagot. Bakit? Kasi nandun din naman sa likod ng module ang sagot, di ba?
Bakit ko kailangang ipakita? Kasi gusto kong ipakita sa inyo kung paano nakuha ang sagot. Kung paanong ang bawat problem o bawat given ay kailangang mag-compute at magpakita ng solution para makuha ang sagot. So, ano ang ine-expect ko mula sa inyo? Ang ine-expect ko mula sa inyo ay ito. Hindi pwede na sagot lang ang makikita sa inyong ipapasa. Dapat may solution, may computation. Ipapakita nyo paano nangyari na yon ang naging sagot. Kasi yun ang importante. Mas mahalagang matutunan nyo paano nakukuha ang sagot. Hindi yung titingnan nyo na lang ang sagot at kokopyahin nyo na lang doon. So kapag nakita ko na sagot lang nga nandun sa ipapasa ninyo, magdududa ako and I will have second thinking kung talagang nag-compute kayo, kung talagang inaral nyo yung nakalagay sa module o nangopya na lang kayo. So, I hope naiintindihan nyo yung point ko kung bakit ko ito ginagawa. Okay? So, ang sabi dito, isolve at alamin kung ang bawat isa ba ay proportion. Kapag proportion, isulat ang yes at kapag hindi, isulat ang no. Okay, so the given is 2:3 and 4:6. Ang sagot ay yes. O, tingnan natin kung talaga bang siya ay proportion. So, imumultiply natin ang extremes, yon ay 2 and 6, at saka ang means, yon ay 3 and 4. So, 2 times 6 is 12 and 3 times 4 is 12. So, tama ang sagot na yes. So, ganito ang ine-expect ko na makikita doon sa ipapasa ninyo. Hindi lang yung yes, kung hindi, mas higit sa lahat, yung solution kung bakit naging yes ang sagot. Another example, 6:7 and 24:28. So, we will multiply, pero ang sabi, ang sagot ay yes. Imumultiply natin ang extreme, 6 times 28, at ang mean, 7 and 24. So, 6 times 28 is 168 and 7 times 24 is 168. So, tama yung sagot na yes dahil pinakita yung solution at nakita na talagang pareho ang sagot. Number 3, 2:5 and 4:12. So, ang sagot ay no. Tingnan nga natin kung talagang no. Minultiply ang 2 and 12 at minultiply ang 5 and 4. 2 times 12 is 24 while 5 times 4 is 20. So, magkaiba ang sagot kaya tama na ang sagot ay no. For learning task 2, we will get the missing term in the proportion. So, that is number 1, 5:12 equals 35:n. Ang sagot ay 84. Tingnan natin kung talagang 84 ang sagot. Multiply 5 by n and multiply 12 by 35. So, magiging 5n equals 420 dahil 12 times 35 is 420. So, ang sabi ko nga, kung anumang number ang katabi ng n, siya ang magiging divisor. So, this will be 5n divided by 5 equals 420 divided by 5. Okay, so that is n equals 420 divided by 5 at ang sagot ay 84. So, hindi na ipinakita dito na i-divide yung 5n sa 5 ha. Ito na lang ay pinakita, 420 divided by 5. Pero understood na yon na kaya ito naging n kasi kinancel yung 5 na i-divide sa kanya. Okay? So, tama yung sagot, 84. How about number 2? So, uulitin ko bago tayo pumunta sa number 2. Ito ang mahalagang makita. Ganito, yung solution kung paano mo nakuha na ang sagot ay 84. So, let's have n is to 52 equals 180 is to 120. So, we will multiply. The answer is 78. We will cross multiply. N times 120 equals 52 times 180. So, magiging 120n equals 9,360 because that's 52 times 180. So, i-divide silang pareho sa 120. Matitira na lang ay n. Kaya n
equals 9,360 divided by 120, and the answer is 78. Last example, number 3. 18 is to n equals 21 is to 28. So, the answer is 24. So, 18 times 28 equals n times 21. So, that is 18 times 28 is 504 and n times 21 is 21n. So, i-divide silang pareho sa 21. 504 divided by 21 equals n, and the answer is 24. Kahit saan pa nakalagay yung n, basta alam nyo kung ano ang means at kung ano yung extremes, alam nyo kung paano ang gagawin pag nag-cross multiply na kayo. Okay? So, tama ang sagot, 24. How about this one? I-identify ang type ng proportion at saka isolve. So, alamin nyo kung ang proportion ba ay direct, inverse, or partitive. Number 1 problem. Ang isa daw kotse ay nakapag-travel ng 210 km sa loob ng 3 oras. Gaano kalayo ang matatravel o matatakbo nito sa 5 oras? So, 210 dito, 210 kilometers is to 3 hours. And then, 5 hours na lang dito. So, anong nawawala? Kasi ang tanong ay how far? Tama, ang nawawala ay yung isang distance. O, eto yon, yung kapartner ng 5 hours. So, ano sa palagay nyo? Ang 3 hours ay tumaas, naging 5 hours. So, anong mangyayari kaya doon sa 210? Siya kaya ay tataas din o bababa? Ano kayang proportion ito? Okay? Doon sa sagot, sabi, ito daw ay direct proportion at ang sagot ay 350 kilometers. So, tingnan natin kung paano nakuha yung sagot. So, 210 is to 3 equals n is to 5. Okay? So, ito ang extremes, 205, at ito ang means, 3 and n. So, multiply 210 by 5 and multiply 3 times n. The answer is 1,050 equals 3n. Ano nga gagawin sa kanila? I-divide sa 3. So, 1,050 divided by 3 equals n. Hindi na pinakita ha kung paano dinivide yung 3n sa 3. Understood na yon. Kaya ang sagot ay 300 kilometers in 5 hours. So, tama yung 350. Tama ba yung direct? Tingnan natin. Tumaas yung 210, naging 350. Tumaas yung 3 hours, naging 5 hours. So, this is direct kasi when one quantity increases, the other quantity also increases. Yun ang ibig sabihin ng direct. So, tama. Paano natin malalaman kung talagang tama? I-check natin. 210 is to 3 equals n is to 5. Ito yung given proportion. I-represent natin yung n ng 350. So, magiging 210 is to 3 equals 350 is to 5. So, multiply 210 by 5 and multiply 3 by 350. The answer is 1,050 equals 1,050. So, 350 is correct. How about this problem? 5 people can finish painting a wall in 5 hours. So, the first ratio is 5 is to 5. Kung 2 tao lang daw ang available, so nabawasan, yung 5 tao, naging 2 na lang. Ilang oras daw nila kayang tapusin yung trabaho na pagpipintura ng wall? Tingnan nyo ha, nabawasan yung 5 tao, naging 2 tao na lang. Ano kaya mangyayari doon sa bilang ng oras? Mababawasan din kaya o madadagdagan? So, nakalagay ang sagot daw ay indirect at 12.5 hours ang sagot. Doon sa in-explain ko sa inyo, hindi matatagpuan yung word na indirect kasi ang binigay ko na types ng proportion ay direct, inverse, and partitive. Pero kung i-google nyo, yung term na indirect ay ginagamit
as another word doon sa isang klase ng proportion. So, alamin natin maya-maya kung anong proportion yon. Yon ay inverse. Okay? So, another term for inverse is indirect. Pero mas ina-advise ko na gamitin nyo yung term na inverse. Okay? So, dahil yan ay inverse, anong unang gagawin? Ipakita muna ang initial proportion. At yun ay ano? 5:5 equals 2:n. And then, saka mo ipapakita yung swapping. Pagpapalitin na. So, sa kaso nito, ang pinagpalit ay second at saka fourth term. Yung 5 at saka yung n. Ayan, napunta na dito yung n, napunta naman dito yung 5. Kaya naging ano na siya? 5:n equals 2:5. Uulitin ko. Ano ang pinag-swap? Yung position ng yung position ng second term at saka fourth term. 'Di ba sabi ko sa inyo, pwede namang pagpalitin 'yon. It's either second and fourth o kaya first and third. Sa kaso nito, ang pinagpalit ay second and fourth. And then, saka ninyo i-cross multiply. Ano? So, ano na yan? Mangyayari. Ang extremes ay 5 at 5, kaya 5 times 5. At ang means ay n and 2, kaya n times 2. And then, multiply. 5 times 5 is 25. N times 2 is 2n. And then, divide. Divide both of them, 25 and 2n by 2. So, 25 divided by 2 equals n. And 12.5 hours for 2 people equals n. So, tama yung 12.5 hours. Okay? And, ang ginamit ay indirect, pero it means inverse. Paano i-check? So, gamitin natin yung totoong proportion. So, 5:n equals 2:5. Ipapalit yung 12.5 sa n. And that will be 5:12.5 equals 2:5. Yung multiply, 5 times 5 is 20. 5 times 5. And multiply then 12.5 times 2. So, the answer is both 25. So, tama yung 12.5 hours. At indirect or inverse. Ito naman ang pangatlong example. At 65 km per hour, Alfred can reach home in 50 minutes. At what speed should he drive his car so that he can reach home 10 minutes earlier? So, pag daw umuuwi si Alfred, 65 km per hour ang kanyang speed in 50 minutes. Kung gagawin daw niyang 10 minutes earlier, ano ang magiging speed niya? Anong ibig sabihin ng 10 minutes earlier? Huwag kayong ma-confuse doon ha. Don't mistake this for 10 minutes lang. Ang ibig sabihin ng 10 minutes earlier, babawasan mo yung 50 minutes ng 10 minutes. So, ano na lang yon? Magiging 40. So, kung yung 50 minutes ay naging 40 minutes, ano kaya ang mangyayari doon sa speed? Anong mangyayari sa 65? Siya ba ay tataas o bababa? At anong proportion ang involved dito kung saan yung isang quantity ay decreasing. Ang isang quantity ay decreasing, siya yung time, di ba? From 50 magiging 40. So, sa sagot, ang sabi, ito daw ay direct proportion at ang sagot ay 350 kilometers. Tingnan nyo ha. Siya sa katotohanan, mga anak, ay inverse. Hindi siya direct kasi yung 50 minutes ay magiging 40, hindi ba? So, iiksi yung oras. Hindi naman nabawasan yung distance ng pinuntahan ni Alfred papunta sa bahay niya. So, anong mangyayari dun sa 65 km per hour? Siya ay madadagdagan. Kailangan niyang bilisan ang kanyang speed. Diba? Kailangan maging mas fast ang pagpapatakbo niya ng sasakyan para siya makarating ng bahay within 40 minutes.
Kaya kung ito ay decreasing itong time, dapat increasing yung speed. Kaya ito ay inverse, hindi ito direct. Yun ang totoong sagot. This is an inverse proportion. Okay? O, tingnan natin kung tatama yung 350 kilometers. So, ang initial proportion, 65 is to 50. Ito yon. And then, yung nawawalang speed, represented by n, at yung time na bumaba, which is 40. So, isoswap na natin siya. Naging 6. Ang pinagpalit dito ay yung second and fourth term, kung saan yung 40 ay napapunta sa second at yung 50 ay napapunta sa fourth. So, ito na yung tamang proportion para dito sa problem na ito. And then after that, let's do cross multiplication. Magmumultiply ng 65 at 50 at saka 40 at n. Kaya naging 65 times 50 equals 40 times n. So that will be 65 times 50 is 3,250 and 40 times n is 40n. So pareho silang i-divide sa 40. 3,250 divided by 40 equals n. Nawala na yung 40 dito dahil kinancel na yon. And the answer is 81.25 km per hour. So, from 65 km per hour, kailangan niya magpatakbo ng 81.25 km per hour para makarating sa bahay within 40 minutes. So, mas realistic ito kaysa doon sa 300 km per hour na speed na dapat niyang takbuhin. At saka ang tinatanong ay speed, 'di ba? Hindi naman distance. So tama na dapat may kilometer per hour na makikita sa sagot. So this is the correct answer and the type of proportion is inverse. Let's do the checking. Ito gagamitin ha, yung totoong proportion niya. 65 is to 40 equals n is to 50. So, that will be 65 is to 40 equals 81.25 is to 50. Kasi yun yung sagot, no? Then, let's do the cross multiplication. 65 times 50, siya yung extremes. And 40 times 81.25 yung means. So, the answer is both 3,250 equals 3,250. So, pareho yung sagot. So, tama yung 81.25 km per hour at ang type niya ay inverse. So, ito pa rin yung isang reason bakit ipinapakita ko sa inyo kung paano nakukuha yung sagot. To make sure and to find out kung yung nandun sa key to correction ay kapareho ng solution kapag siya ay sinolve, na kumbaga ma-explain mabuti sa inyo kung tama ba yung ibinibigay na sagot doon using and showing the solution. Ang answer talaga ay inverse and 81.25 km per hour. Sorry, hindi na nagkasya yung kilometer per hour. Okay? Pero nandun dapat yon. Okay? So, next problem. A land area was divided among the 3 heirs in the ratio. When we say heirs, tagapagmana, maaring anak o mga kamag-anak, ano? Ang ratio ay 5 is to 2 is to 4. If the largest share was 20 hectares of land, anong total area ng land? O, nakita nyo sa given, anong proportion ang involved dito? Tama, yun ay partitive. Ano ang clue? Tama, itong given ratio. Alam agad natin na partitive. O ating i-analyze. Nagbigay ng ratio, 5 is to 2 is to 4. Nagbigay ng 20. Itong 20 hectares of land, hindi siya yung total. Kasi yung total ang hinahanap. Diba? Ang question ay what is the total area of the land? So, ito yung sinasabi ko na hindi laging pareho ang given sa partitive proportion. Doon sa naunang example kanina, ang given ay ratio at saka total. Ang hinanap natin ay parts. Ngayon, ang given ay ratio at saka one of the parts. At ang hinahanap ay total. So, paano natin gagawin yon?
Ang nakalagay doon, ang sagot daw ay partitive at saka 44 hectares. So, tingnan natin kung tama. O, ano nga ang given ratio? 5:2:4. At yung 5, nire-represent na yun ng 20. Paano nalaman na yung 20 ay para sa 5? Kasi ang sabi dito, if the largest share, ito kasi yung shares, di ba? Itong tatlong terms na ito. Kung ang largest share daw ay 20 hectares, so automatic, ang katumbas ng 20 ay 5. Kasi sa kanilang tatlong number, ang pinakamataas o largest ay 5. Okay? So, ang given ratio ay 5:2:4. Then, ano ang other given? Ang other given ay 20 hectares na katumbas nga ng 5 from the ratio. Ano na ang ating term multiplier? Gaya ng sinabi ko sa inyo, kung ano yung makikita nyo doon na given numbers, yun ang inyong gagamitin para sa term multiplier. Sa case natin, meron tayong 20 which is representing 5. Diba? Para doon sa ratio. So, i-divide natin siya, 20 divided by 5 equals 4. Itong 4 na to ay napaka-importante kasi siya yung ating gagamitin mamaya sa equation. So, etong 5:2:4, eto yon 5:2:4. At eto naman yung term multiplier natin, yung 4 na naging sagot mula doon sa 20 divided by 5. So, you see, yung term multiplier ay napaka-importante kasi siya yung ginagamit natin para makuha yung sagot. Siya yung i-multiply natin sa kung ano man yung given para makuha doon sa ratio. Doon minumultiply sa ratio in this case. So, 5 at don't forget, kailangang i-add kasi nga ang hinahanap ay total. Diba ang missing ay total? So, let us multiply. 5 times 4 is 20. 2 times 4 is 8. And 4 times 4 is 16. So, pag in-add ang 20 plus 8 plus 16, anong sagot? 44 hectares. So, tama yung sagot na partitive at 44 hectares. So, that's it. That's our lesson for this week. I hope natutunan nyo at naintindihang mabuti ang ating lesson para hindi mahirap sa inyo ang pag-aaral at pagsasagot sa inyong module. Don't forget, tapos nang manood, comment, hashtag your full name, hashtag I am ready, Math6Q2W2 Lesson 1. Don't forget to ask question. Na-appreciate ko yung mga nagtatanong doon mismo sa video tutorial sa YouTube kasi ibig sabihin, pinakikinggan at pinanonood nila talagang mabuti. Don't hesitate to ask question. Huwag matakot. Kung ayaw doon mag-comment, pwede namang message sa akin. Mag-PM kayo sa akin, okay? Para at least alam ko kung ano yung gusto nyong linawin at kung ano yung gusto nyong mas matutunan pa. So, keep safe, stay at home, lalo na ngayon, dumadami na naman ang cases. So, please be extra careful and always stay at home. You are a big help to the country kung kayo ay mag-i-stay sa bahay. Ang paggamit ng face mask ay napakalaking tulong para makaiwas sa COVID-19. Ganon din ang laging paghuhugas ng kamay o pag-aalkohol at higit sa lahat, ang pananatili sa loob ng bahay. God bless and have a good week ahead. Bye!